Oh, hey! Andiyan pala kayo. So, what's up mga kadanlak? Welcome sa aking channel, Boy Danlak Official. At kung bago ka pa lang, basta alam mo na yung gagawin mo. Hey! So, yan mga kadanlak, no? Ang galing mo, wow! Gusto ko lang ipaalam at sabihin sa inyo kung magkano nga ba ang sweldo ko dito sa bus ko. Isa po akong boy at katiwala ng bahay. Lahat ng trabaho ginagawa ko mga kadanlak. Naglalaba ako ng pantalon nila, lilinis ako ng kutsi, basta lahat-lahat. Nagwawax din ako sa bahay nila, naglilinis ng kwarto, nagkakabit ng kurtina. Ganon kasi pag ang boy danlak nyo. Hey! Ano pa bang hinahanap mo? Na ganon ako kasi pag mga kadanlak. Ngayon, kaya ako ginawa ang video to kasi gusto kong ipaalam sa inyo kung gaano nga ba kalaki ang sweldo ko sa bus ko. Nako mga kadanlak, pag nalaman nyo kung magkano ang sweldo ko dito, masasabi nyo talaga, hey, ayaw ko na mag-artista. So yan mga kadanlak, no? Bago natin i-reveal kung magkano nga ba yung sweldo ko. Maraming salamat nga pala sa lahat ng nanood doon sa video na tinulungan ko, si Kuya Michael Torres. Alam niyo mga kadanlak, ano yun hindi naman talaga tulong Kumbaga nadaanan ko lang siya, ilang araw ko na siya nakikita doon. Tapos kahapon, talagang naisip ko, may 200 ako na pira, tapos 60 lang yung magpagupit. Yan, nagpapagupit na ako, mukha na akong tikatik. Hey! So yun, sabi ko, lalabas kaya ako. Magpapaalam ako kay boss na magpapagupit ako. So yun, ginawa ko. Noong una, dinaanan ko muna siya, nakita ko siya. Kaya pumunta ako sa Retiro. Bumili ako ng 2 kilong bigas. Tag 50 bigas. Tapos may mga kape na kasi ako dito, nakahanda na yun. Binigyan ko siya ng 17 pieces na kape. Tapos mga chichirya. Pero ano yun, may mga knickknacks yun, masarap yun. Kaya ako lang nabigay sa kanya, biglaan yun Kung hindi lang biglaan yun, kung nakaplano yun, siguro bibigyan ko pa siya mga noodles, dilata, at saka iba pa, mga mas o tubig, tapos safeguard. Kasi alam nyo, may mga virus ngayon, mga kadanlak, di ba? Patulungin tayo Hapon, biglaan lang talaga yun. Kaya natuwa naman ako sa reaction. Biruin nyo tulog pa yun. Kaya nagmamadali ako nun, hindi nga ako nakahingi sa kanya ng pasensya na nagising ko siya sa sarap ng pagkatulog niya. Ang kwento niya kasi, may asawa daw siya dati, tapos iniwanan siya kasi Makati daw. Kaya sinabi ko na, naghanap na ibang Georgia. Hey! So yun mga kadanlak, ganun lang. Tulong-tulong lang tayo. Ngayong alam nyo na kung magkano ang sahod ko, ipapakita ko sa inyo ngayon. Bibilangin natin sa harapan nyo o sa video to, makita nyo naman. Kasi binigay na sa akin yung sweldo ko. Kaya walang kinsinas, walang katapusan. Buwan-buwan ang sweldo ko. Ipapakita at ipaalam ko sa inyo kung magkano. Kaya mga kadanlak, dyan lang kayo. Huwag kayong mainip. Mainip ka na ba? Magantay ka. Hey! Let's go! Hello! Magbabalik na naman si Boy Danlak nagulat kung magkano nga ba ang sweldo. Ito na mga kadanlak. Ito na mga kadanlak yung sweldo ko. Nakaampaw pa yan. So alam nyo na kung ano yung amo ko. Incheck. Pero wala silang wala silang coronavirus. Wala. Ang meron sa kanila is ugaling mabait lang. Tapos mapagmahal sa akin. Yun. Muntik ko nga silang pakasalan So yun mga kadanlak. Ito ipapakita ko na sa inyo. Hindi ko pa binuksan talaga yan. Walang gas-gas. Ayan. Ito mga kadanlak. Itong sweldo ko na ito mga kadanlak. Hindi lang isa nakaplano nito, okay? Magpapadala ako sa magulang ko. Magbabayad ako ng sapatos na ipaparapol ko, yung couple shoes. Tapos, may budget din ito sa mga taong tutulungan namin, 2 pamilya, ngayong February 16, kasi birthday ng asawa ko. Mag-day off kami at maghahanap kami ng 2 pamilya, bibigyan namin ng bigas ulit, mga dilata o ano-ano pa. Tapos, yung natira nito, iwan ko kung may matira pa. Basta mga kadanlak, ito. Pag nakita nyo at malaman nyo kung magkano sweldo ko sa bus ko, sa trabaho ko ngayon, isa akong boy at katiwala. Hey! Masasabi talagang hindi na ako mag-artista. Hey! Let's go! Buksan na natin. Tang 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 tang! Chub! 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 Parang Super Mario lang Ayan mga kadanlak. Ayan, sweldo ko mga kadanlak. Ayan. Maganda siyang lalagyan, hindi ko siya sisirain. Maganda to ayan Maganda. Parang crush mo. May 2 mata pero walang pagtingin sa'yo. Aww! Korni-korna. Ito mga kadanlak. Ito na. Papakita ko ang sweldo nyo. Wala na patumpik-tumpik pa. Wala nang laman Ayan. Pakita natin para talagang makita nyo wala nang laman. Ayan. Wala na Alaus. Alaus. Wakali. Wakali. Yurmi lang Hey! Ayan mga kadanlak. Itong sweldo na ito mga kadanlak, tulad ng sinasabi ko kanina, magpapadala ako ng 2,000 sa magulang ko, pangbili ng pagkain ng baboy, pangbili ng bigas, at pangbayad sa kuryente.
Tapos yung 2,000 nito, ibayad ko sa sapatos, sa couple shoes na ipaparapol ko, Adidas Superstar yon. Tapos yung 1,000 naman ito, ibibili namin ng bigas, dilata at noodles, safeguard, mas sa mga taong tutulungan namin, 2 pamilya yon. Kaya isipin nyo kung ano kalaki sweldo ko, kung bakit marami akong tutulungan. Ito mga kadalak, ipapakita ko na sa inyo. Handa ka na ba? Handa ka na? Talaga? Sure ka? Kaya mo? Sige nga, subscribe ka nga. Hey, ito na. Mga kadalak ha, huwag kang kukurap, huwag kang pipikit, huwag kang hihinga. Hey! Ano mo na? Patalastas mo na. Magandang pusunan dito po tayo ngayon kung saan po si Boy Danlak ipapakita at i-reveal niya kung magkano nga ba ang sweldo na bilang isang boy at katiwala sa isang bahay na Chinese yung boss niya. Kaya malalaman po natin na nag-uulat siya. Boy Danlak, pasok! Maraming salamat sa iyo, Mike. Ano ba nangyari sa akin? Ito mga Danlak. 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 6,000. So yun lang ang sweldo ko mga kadanlak. 6,000 buwan-buwan ha. Isang sahod ko to sa isang buwan, walang kinsinas to. 6,000 ang sahod ko mga kadanlak dito sa bus ko. Biruin nyo ha. Para sa akin malaki na to eh. Yung iba nasasabi na ang liit naman ng sweldo mo, ba't ka nagtitiis dyan? Alam nyo, wala naman sa laki o maliit yung sweldo. Basta ang importante, mahal mo yung trabaho mo at nag-i-enjoy ka. Aanhin mo naman yung, hey, ano bang ingay mong busina-busina ka? Aanhin mo naman yung malaking sweldo kung hindi ka naman nag-i-enjoy sa trabaho mo, kung maraming namang mga sismusa na kapaligid sa'yo. At least ako, ito, 6,000 talaga ito makadala kaya, no? 6,000 yung sweldo ko. Nagulat ka, no? Di mo akalain 6,000 sweldo ko, no? Ano, mag-artista ka ba ba? Ito makadala. Itong 2,000, ipapadala ko sa pamilya ko sa probinsya, sa Dipolog, sa Zamboanga. Itong 1,000, pambili ito ng pagkaing baboy. 500 sa pigs, 500 sa tahop. Ayan, 1,000 yon. Ito namang 1,000 na to, pambili ng kalahating sako ng bigas at pangbayad sa kuryente or tubig. Kulang pa nga to, di ba? Ayan, ito na yung 2,000. Tapos mga kadanlak, tulad ng sabi ko, di ba, may parapol ako na shoes. 2 shoes yun, couple shoes, Adidas. Ito namang 2,000 na to mga kadanlak. Pambayad ko to sa shoes, na couple shoes, na parapol ko nga. Tulad ng sabi ni Japper, ipaparapol ko yon. Pasensya na kayo mga kadanlak dahil ang kaya ko talagang bilhin na sapatos ngayon, tag 1,000 lang ang isa. So bali 2,000 yun kasi 2 pares na yon. Pasensya na talaga kayo mga kadanlak kasi yung nabili ko na sapatos, ito lang talaga yun, halagang 2,000 lang. Isang pares 1,000 lang. Hindi yun original mga kadanlak. Magpakatotoo ako, hindi yun original. Class A lang yun. Yun lang talaga ang kaya ko sa ngayon mga kadanlak. 2,000. Pagpasensyahan nyo na mga kadanlak. Kung sino mang mananalo, siguro naintindihan nyo naman ako. Kasi siyempre, magkano lang sweldo ko, di ba? At least nagpaparapol at may maibigay ako sa inyo kahit paano. Ito yung pangbayad, 2,000 yun. O ayan, 2,000 sa sapatos. Tapos mga kadanlak, ito namang 1,000, itulong ko to ngayong February 16, maghanap kami ng asawa ko kung sino yung tutulungan namin na natutulog lang sa kalsada. Yan nila yon. 500 sa isang pamilya, 500 din sa isang pamilya. Ibili namin ng bigas, dilata, noodles, mas at sabon na safeguard. 500 sa isang pamilya, 500 din sa isang pamilya. So ayun na, 5,000 na lahat yun. Itong 1,000, ito yung pangdit namin ng asawa ko. Dito na namin kukunin yung pangkain namin, pamasahe, tapos kung ano pang gustong bilhin namin. So, biruin nyo mga kadanlak, no? Wala akong naipon, di ba? Pero at least, may natutulungan ako. Kasi sabi ko nga lagi sa sarili ko, nang nasa probinsya pa ko, walang-wala ako. Sabi ko, pag ako magkakaroon ng trabaho, kahit hindi kalakihan ng sweldo, di baling mawalan ako, basta nakakatulong ako sa tao. Kasi alam nyo mga kadanlak, pag tumulong tayo nang galing talaga sa puso at may kasamang pagmamahal, Diyos nang bahalang sumukli nun eh. Kung ano ang kabutihan. Mas maganda yon. Kaya ako, sabi ko, sa asawa ko at sa pamilya ko, sabi ko, mahayaan nyo lang akong tumulong. Nag-i-enjoy ako dito eh. Hindi ko to ginawa dahil nagpapasikat lang ako. Hindi ko to ginawa dahil gusto kong ipakita sa tao na, tumutulong yan para lang sa subscribers, para lang sa viewers. Hindi, ganun mga kadanlak. Bonus na sa akin yung nagsasubscribe kayo at nanood kayo sa videos ko. So, yun mga kadanlak, maraming salamat sa suporta nyo. Pag lalawak ng channel ko, alam kong Panginoon lang may alam sa lahat kung talagang para ba talaga ako dito. Yung binibigay ko na tag 2 kilong bigas, balang araw mga kadanlak, promise yan. Promise ko yan, promise. Yang 2 kilo, gawin ko yung 2 sako balang araw. So ito mga kadanlak, no? 6,000 yung sildo ko. Nagulat kayo, no? Ganun ako mga kadanlak. Yun, wala. Hanggang ngayon, may ATM ako pero may kunti akong ipon. Pero binabawasan ko pa rin yun kasi
hindi ko talaga kayang matiis na makita ko ng tao na nagmamalimos, pambili daw ng bigas, pagkain. Parang dinudurog yung puso ko kasi ako mga kadanlak, galing ako sa mahirap. Walang-wala ako. Mahirap ako dati. Mas mahirap ako ngayon. Yun nga lang, nakakain ako ng medyo masarap. Ito mga kadanlak ha, 2,000 para sa sapatos. Pangbayad ko para Apple. 2,000 pangpadala sa pamilya ko. 1,000 tulong natin ito sa dalawang pamilya. Bibilhan namin ito sa February 16. Abangan nyo yan. Tapos itong 1,000 pang-date namin ng asawa ko. Tignan mo kadanlak, ganun lang. Tipid-tipid lang mga kadanlak. So maraming salamat sa panonood nyo mga kadanlak. No? Sana ay nag-i-enjoy kayo sa sweldo ko. Kung gusto nyo mag-artista, mag-artista na kayo. 6,000 lang sweldo ko. No? Kala nyo kalakihan. No? Kaya nagtitiis ako balang araw itong sweldo na to. Itong 6,000 na to. Pag may awa ang Panginoong Diyos, pag pinalad tayo sa YouTube mga kadanlak, baka sa ganitong kantidad o ganito kalaking pera, baka nasa parapol ko na to sa cellphone, ganyan-ganyan, di ba? Yan, Panginoon lang may alam niyan, kaya tiwala lang mga kadanlak, dasal-dasal lang tayo. So maraming salamat sa panonood nyo mga kadanlak, at special shoutout nga pala kay Bye Japper Sniper. Bye! I love you! Hey! So yun lang mga kadanlak, maraming salamat sa panonood nyo, mag-ingat kayo lagi, at huwag nating kalimutan, lagi kong sinasabi, small YouTubers, God first!